Hi guys! So, welcome back dito sa akin channel. So, ngayon ay gagawa tayo ng another Bisrock song tutorial. So, i-feature natin ngayon yung kanta ng Mantequilla na Ibog Ibog. So, let's begin. So, punta muna tayo sa mga chords na ginamit sa kantang ito. So, meron itong 5 chords. So, una ay A. Ito yung A. So, dead string tong E string. Open yung A. Then, second fret ng D string yung index finger. Second fret din ng G string tong middle finger natin. Then, second fret ng B string yung ring finger. This is A. So, open lang itong lower na E string. Next na chord ay D. So, dead string tong E at A string. Then, open yung D string. Yung second fret na G string tong index finger. Then, third fret ng B string tong ring finger. Then, middle finger ay second fret ng lower na E string. Next na chord ay C sharp minor. So, C sharp minor, bar on the 4th fret using your index finger. Dead string tong E string. Then, middle finger sa 5th fret ng B string. Then, ring finger sa 6th fret ng D string at pinky sa 6th fret ng G string. Next na chord ay E. So, E. Ito yung E. So, open lang yung E string. Second fret ng A string ang middle finger. Then, second fret ng D string tong ring finger. Then, first fret ng G string yung index finger. Then, open lang yung dalawang lower na strings. This is E. Next ay F sharp minor. So, F sharp minor, bar lang yung second fret using your index finger at itong ring finger sa 4th fret ng A string, pinky, 4th fret ng D string. So, punta tayo sa intro. So, intro na chords, first chord ay A. Then, next ay D. So, I think gagawin ito 4 times or twice. A, then D. And pagkatapos niyan ay F sharp minor. Then E. Then D. Then balik sa E. So, ito yung intro. Sharp minor. Then let's have the verse. So sa verse, first chord ay A, and D, A, and D, then C sharp minor, then D, then E. Last part ng intro. Sa kadlaw sa akong pagpatay, hindi makakuha tuwan to sa eskwela. Kay muhugot niyo habang amin ka sa pumalumangan. Kung makakita, kung
binali mo. Beto gyud ang akong adlaw, kay ikaw ang akong gusto. Okay, so yun yung verse. Then sa refrain, so after ng chord na E, sa refrain ay C sharp minor, then D, balik sa C sharp minor, then D, sa dihay ka, Santa Kaila, importante nga, ikaw akong makita. Sa chorus, so first chord ay A, then C sharp minor, then D, then E. Bale, twice yung gagawin yung A, C sharp minor, then D, then E. Then after nun ay F sharp minor, then E, then D, then E. So yun yung mga chords ng chorus. So let's have the last part ng refrain at pasok tayo sa chorus. Ikaw akong makita, kay bawang ikaw ang mabay sa akong mga, kay bawang sa balipan kong nakita ikaw. Sharp minor. Kung ako mawalaan, ikaw gayon ang pangtao. Then balik sa intro na chords. So sa ad-lib, same lang yung chords na ginamit sa chorus. A, then C sharp minor, D, E, A, C sharp minor, B, then E, then F sharp minor, then E, then balik sa F sharp minor, then E, then D, then E. Then, pagkatapos ng adlib ay balik sa refrain. So, sa refrain, same lang ang chords ang ginamit. Nangyari ka, Santa Kaila, importante nga, ikaw akong nakita. Okay, then balik sa chorus. Then, last part ng chorus, 4 times na gagawin yung A, C sharp minor, A, C sharp minor, A, C sharp minor. Yan sa last part ay A, then dito ay power chord ang gagamitin. A, itong dalawang to. Then C sharp minor, itong dalawang to. Then D, itong dalawang to, the same lang yung shape. E, yan. Then balik lang. So ito yung gagawin nyo. So last part ng chorus. Kalipay kong makita ikaw, ang aking magulan, ikaw na yung ibang tao. Ang tao, ang tao.
Then dito na. So again, ito yung last part. So, sana ay nakatulong ang tutorial na ito at see you again on my next guitar tutorial.